Huwag nyo kalimutan, palakpak, sigaw, smile, lumulunod. Masaya lang po. At sumasayaw, ha? Pwede sumayaw, pwede pakikansa, pwede pulong. Sa mga nanay, bawal po mag-break over, ha? Dumating na si Ryan. Nakasunglasses siya.
Ano? May USB na siya. Okay, na lang.
Sa pangatlong pagkakataon po si 48. Sabi ng patulang nito Cayos Presi, 46, 46. Sino pumasok sa next round ang natin Doc Presi, age review. Doc Presi, ay, 55, ready, 49. Sa next round, sa 70 rules, nagigigil pa rin po ba kayo sa mga Sabi po ba, Doc Presi, ito po you are an advocate of low carb diets and fasting. Pinatao ko na doon yung pinipili sa aking mga magulang o mga kausap sila sa video ko na hindi ako makakalimutan. Kasi sila po sa sabi, ang nag-uulog sila para kayo